Tuloy-tuloy ang libreng serbisyo ng Ako Bicol Party List para sa ating mga kababayan. Sa katunayan, ginaganap ngayon ang medical mission ng Ako Bicol Party List sa Barangay San Lorenzo, Tabaco City upang magatid ng libreng gamot at konsultasyon. At para sa update, makakausap natin si Miss Sally Luces, ang Media and Political Affairs Officer ng Ako Bicol Party List. Ma'am Sally, magandang hapon po. Magandang hapon po sa inyong lahat. Magandang hapon din po sa mga nakikinig sa 90.7 Radyo Oragon at mga nanonood sa Facebook Live ng Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Saldi po. Opo, Ma'am Sally, kamusta na po ang nagaganap na medical mission ng Ako Bicol Party List dyan po sa Barangay San Lorenzo? Well, alam nyo, mga aksyon, napakaraming kababayan natin ang nasa San Lorenzo, Tabaco City. Yung iba kahit tapos na po makapagpa-check up, hindi po sila makaalis dahil po tuloy-tuloy yung pag-ulan. Kaya marami po tayong mga kababayan na hanggang ngayon nasa venue pa. Pagamat 300 lamang po ang target beneficiary for the medical mission na clustered sa 6 na barangay like San Lorenzo, Cabangan, Cobo, Basud, Baranghawon, and Panal. Ngayon po ay tuloy-tuloy pa rin tatapusin po ng ating partner hospital, ang Bicol Regional Hospital and Medical Center, ang pag-check up. At nandun din po ang Philippine National Police na mga medical team, ang kanilang medical doctor and mga nurses na tumutulong po para mag-check up at mapabilis po yung bibigay ng reseta at upang makakuha na po ng libreng mga gamot ang ating mga kababayan. Kaya lang hindi po makaalis dahil po sa ang lakas ng ulan sa mga oras na po ito. Okay, so ibig sabihin ma'am, itong 300 na beneficiary po mula dyan sa activity ay galing pa po sa 6 na barangay. Opo, tama ka po dyan. 6 na barangay po ang ngayon na nag-a-avail po ng libreng check-up at libre din pong mga gamot. At hindi lang po yung mga tungkol sa medical dahil meron pong libreng lugaw habang nag-aantay po sila. Meron din pong tinapay mula po sa Gardenia Bakeries Philippines. Alam niyo naman po ang tinapay ng Gardenia na kahit walang palaman, masarap. At talagang binumbong po dahil nga naabot na po ng tanghali yung ating mga kababayan, especially po yung mga bata, talagang mabilis magutom. Kaya blockbuster po talaga yung pagkain, yung mga lugaw at tinapay doon sa ginaganap pong medical mission. At syempre, katuwang din natin ang angat ang lahat sa Global Albay ni Congressman Joey Sartes Alceda na namimigay din po ng 3 kilong bigas at nandun din po ang presensya ng ating mahal na congressman na si Congressman Jill Bongalon. Ito pong medical mission yan po ay inisyatibo ng ating mahal na chairman na si Congressman Saldico. Katuwang din po dyan si Congressman Jill Bongalon, si VG Didaito, at si Congressman Joey Sartes Alceda. So napakadami pong tao talaga. Very overwhelming po yung ating mga kababayan dito sa Tabaco City dahil gusto yung iba nga nakakaawa yung mga kalagayan. Meron po tayong nakita doon na bata, matanda. Yung iba po talagang kung i-assess mo kalambat ka-action, hindi sila pwede doon sa medical mission kasi medyo critical yung kanilang mga nararamdaman. Buti na lamang at nandun po ang team ng Ako Bicol Tabang Ora mismo na agaran naman po silang tinulungan at i-refer po sila sa DRHMC mismo kasi talagang dapat sa hospital po sila tingnan dahil kinakailangan po ng mga series of laboratories and mga diagnostic kasi hindi po sa medical mission kasi po yung mga common illnesses lang po ang maaaring tingnan tulad po ng ubo, sipon, lagnat. Pero po yung may mga ibang case na po, kinakailangan na po niya ng mag-undergo po ng x-ray o kaya mag-ECG and other laboratories po. Kaya napakalaking bagay po na may team po ng Ako Bicol Tabang Ora mismo sa lugar mismo at nakikita mismo nila at natutulungan po at nalalay up po sa pagpapagamot sa mga hospitals na partner ng Ako Bicol Party List. Ma'am Sally, may na-encounter ka na po dyan sa medical mission na mga residente na first time nila
na magkaroon ng ganitong medical mission na libre pa ang mga gamot at konsultasyon? Meron po tayong mga na-encounter na ganoon po, na first time talaga, at tuwang-tuwa po talaga sila dahil hindi sila nagugutom, dahil may libreng lugaw nga at libreng tinapay. At meron pang kape. At kompleto po yung nandoon na natin, pagkain. Kasi may tubig, hindi sila mauuhaw, hindi sila magugutom. At alam mo yun, yung nakita pa nila yung mga volunteers na masitipag, mga nakangiti, at inaalalayan lalong-lalo na yung ating mga lolo at lola na nandoon po, at mga bata na mga dala-dala ng halo ng mga nanay, mga tanggol pa po. Kaya minsan, pagka nasa lugar ka ng mga ganyang medical mission, maaantig talaga ang puso mo. Ako po yung mga ganyang programa. Kaya napakaswerte po ng ating mga kababayan sa unang distrito ng Albay, dahil meron tayong congressman na masisipag, lalong-lalo na po si Congressman Jill Bongalo, na talagang ilapit ang ganitong serbisyong medical sa ating mga kababayan para hindi sila nahihirapan na pumunta pa sa sentro o kaya dito sa Legazpi City at mamamasahe pa sila. Siyempre, kailangan pa nilang bumili ng kanilang pagkain, yung oras nila, maghapon, mauubos. At dito sa pamamagitan ng pagkakaroon ng medical mission na may titulong ang karahayan sa salud mo, sitimbag po. Kung sa Tagalog, ang kalusugan mo ay sagot po. Ayun. Opo, tama yan po yan, Ma'am Sally. Talagang ako, Bicol Party List, sila na yung pumupunta, especially sa mga kababayan natin na nangangailangan ng tulong medikal. At Ma'am Sally, maitanong ko lang po, may ibang schedule pa rin po ba ang ako, Bicol Party List next week na maaring pakaabangan ng ating mga kababayan? Opo, abangan niyo na lang po kasi po yung ating focal, si Ate Mamilinda Ibio, inaayos na lang po yung schedule para sa first district na medical mission at sa second district po ng Albay. Inaayos lang po para paabang na lang po ng ating mga schedule for the medical mission. Pero po, tuloy-tuloy pa rin po ang bibigay ng medical assistance ng ako Bicol Party List. Punta lang po sila sa mga satellite offices like po dyan sa Tabaco City, at dito din po sa Legazpi, meron din po tayo sa second floor Embarcadero de Legazpi. Hanapin niyo lang po si Miss Judy William Villaobra. At pupunta rin po kayo sa Bicol Regional Hospital and Medical Center. Nandun din po si Ma'am LB Sedenio. At kung doon po sa Naga City, nandun din po si Jason Alvarez sa Bicol Medical Center or PMC. At sa mga private hospitals po, punta lang po muna sa social service mga private. So ayun, ayan po yung mga, yan po ang mga naka-schedule. Assistance to indigent and financially incapacitated patients. Tuloy-tuloy pa rin po ang programa po ng Ako Bicol pagdating po sa AIX. Opo, yan po ang mga naka-schedule at mga programa na ibinibigay po ng Ako Bicol Party List. Ma'am Sally, maraming salamat po. Yan po si Ma'am Sally Luces, ang Media and Political Affairs Officer ng Ako Bicol Party List. Sige po, maraming salamat din po, Diyos Pabalos. Opo. At live mula sa Barangay San Lorenzo, Tabaco City, kung saan nagaganap ang medical mission ng Ako Bicol Party List, makakausap natin si Rizel Luzada, ang tabang ora mismo patroller. Magandang hapon sa iyo, Rizel. Magandang hapon, Sir Nomer. Opo, nakita ko kanina yung live mo, talagang marami ang nag-avail dyan sa activity. Ngayong hapon, marami pa bang pumupunta dyan sa libreng serbisyo ng Ako Bicol Party List? Yes, Sir Lugo, walang simple na yung ulan dito kanina sa San Lorenzo, covered for Tabaco City. Pero madami ang pumunta dito sa medical mission na hatid ng Ako Bicol Party List, katuwang ang BHRNC. Ayun nga sa mga nakausap ko kanina ng beneficiary, Sir Lugo, talagang dinayo nila itong medical mission na ito dahil libre na nga daw at may libreng gamot pa. Kung makikita niyo sa aking likuran, Sir Lugo, medyo madami pa yung kailangan matingnan ng doktor at nakapila pa para makakuha ng gamot. Okay, nasa ilang katao na raw ang dumalo dyan sa aktibidad? Sir Lugo, nasa mahigit 300 tao na ang pumunta dito sa covered court ng San
Lorenzo, Tabaco City. At nakakatuwa nga dahil karamihan sa ating beneficiaries ay may mga edad na. At ang kasama nila ay yung mga apo nila. So napakasarap makita kung gaano kamahal ng isang apo ang kanilang lolo at lola. Okay. Ano ang mostly na idinudulog ng mga kababayan natin dyan sa aktibidad ng Ako Bicol Party List? In case naman sa dinudulog, Sir Gilbert, karaniwan na dito yung mga bata na menor de edad o mga bata pa na nasa 5 or 10 years old na nagpapatingin dahil may obo, sipon at pabalik-balik na lagnat. Kanina nga ay may 14 tayo dito na beneficiary na umila din dito sa medical mission natin para humingi ng vitamin. At kanina nga ay may isang beneficiary tayo na na-stroke at dumayo dito sa medical mission para patingnan niya yung kalagayan niya. Okay, nakikita ko meron kang kasama dyan. Maaari mo bang ipakilala sa amin? Yes, Sir Louie, katunayan, kasama ko ngayon si Nanay Gertrudes Burillo. Siya ay 82 years old na po at personal siyang dumulog dito sa medical mission upang maipasuri ang bukol niya sa kanyang dibdib. Okay, Nanay, magandang hapon po sa inyo. Magandang hapon naman po. Okay, kamusta na ang kalagayan mo yung nararamdaman ngayon? Sa ngayon, ang nararamdaman ko, medyo gumanda-ganda dahil nga sa mga binigay sa akin na payo kaya gamot ng doktor dito. Kaya nagpapasalamat ako sa lahat na nandito tumulong sa pagsagawa ng medical mission na iyon. Maraming salamat po. Apo, maitanong po namin sino po yung kasama mo at umalalay sa'yo papunta dyan sa medical mission ng Ako Bicol Party List? Ang aking apo, ang pangalan niya, si Arvin Burillo. Okay. Eto, 16 years old pa lang po. Opo. 16 years old pa lang po siya. Opo. Eto, Nanay, matanong ko lang, matagal mo na bang kilala ang Ako Bicol Party List, especially dyan sa lugar nyo? Oo, matagal na po. So, kamusta naman ang naging check-up nyo, ma'am, dyan sa Dahil medical mission? Tungkol naman sa medical check-up ko, medyo guminawa na ako dahil nga sa mga advices na ibinigay sa akin ng doktor at yung gamot na ipapainom sa akin mamayang gabi sa loob ng 7 gabi. Maraming salamat sa kanila. Okay. Ano daw sabi ng doktor, ma'am, dyan sa nararamdaman mo, ma'am, na sakit? Pag i-refer daw ako para matiyak yung ubo ko kung talagang may TB ako dahil noon pa wala naman akong nararamdaman ng TB. Kaya para malaman kung may panalo ako, magpa-check up sa kahit sa doktor. Okay. O kaya kung pwede, i-refer niya ako doon sa DTTRX. Okay. Nanay, Yun lang po. Opo, maitanong ko lang, pwede nyo bang maikwento sa amin kung kailan nyo pa napansin itong bukol sa dibdib nyo? Hindi ko ito masyadong dahil dumating na lang yan, dahil wala naman kaming genetics na ganito. Mga siguro dito na mga siguro 2 years and a half siguro. Ganyan. Okay, ano na unay na maikwento mo sa amin yung mga sintomas na nararamdaman mo dahil dyan sa bukol na tumubo sa iyong dibdib? O itong sintomas ako nararamdaman nga. Dahil nga, yung anak kong babae, may siyang spiritual healing through online. Tapos naitanong niya nga sa kanya kung bakit ganito ako. Yun daw, may na hindi magandang loob. Okay. Opo, kaya nagkaroon ako ng ganito. Yun lang. Okay. Balikan ko si Rizel. Rizel, ano bang mga susunod na hakbang na maaaring asahan ni Nanay mula sa Ako Bicol Party List?
Sir Nomer, hindi ko masyado naiintindihan yung tanong niyo, pero balikan ko lang yung kwento ni nanay sa akin kanina. Si nanay ay tinubuan ng bukol sa kanyang dibdib 2 years ago. Si nanay, hindi din siya nagpatingin sa doktor, mas pinili niya pong magpatingin sa isang spiritual healer. Sabi po sa kanya ng spiritual healer, may inutusan daw pong isang maganda para daw po gawin ito sa kanya, na magkaroon siya ng bukol sa dibdib. So tiniis niya po itong bukol niya sa dibdib sa loob ng 2 taon. And ngayon pa lang siya nagpa-check up at dito yun sa ating medical mission. Ngayon, ang payo sa kanya ng Dr. Mr. Nomer ay kailangan niya po mag-undergo ng laboratories. Kasama na dyan yung x-ray para po matingnan kung ano po talaga yung sakit niya at kung ano po talaga yung bukol na yun, saan po nagmula. And lahat po yung Sir Nomer, lahat ng laboratories ay sagot po ng Ako Bicol Party List. Katuwang po natin dyan ang DRHM. So ayun, Nanay, anong masabi mo na sagot na ng Ako Bicol Party List yan mga hakbang o mga proseso na kinakailangan mo, sabi ng doktor, upang magamot na yung bukol mo sa dibdib? Ano po nanay yung masasabi niyo na sagot na po ng Ako Bicol Party List ang laboratories po ninyo? Ako'y nagpapasalamat sa pagsagot ng lahat na laboratories ng Ako Bicol Party List. Maraming salamat po sa inyo. Opo, Nanay, maraming salamat din sa iyong tiwala sa aming programa at maraming salamat sa inyo John Rizel Luzada, ang patroller ng Tabang Ora mismo. Yes, Sir Nomer, maraming salamat po. At mula dito sa San Lorenzo, Tabaco City, ako